9. Yes, hello po ulit sa ating mga followers sa ating programa HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol. CMD Bicol at si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin sa CMD Bicol. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 093 9 040
939 904-0717 at calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. The perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice, tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. And by the way, yan, excited na mga taga Camarines Norte, please attend my health symposium. Darating po ako dyan sa inyo, Camarines Norte. Haharap ako sa inyo, A Living Testimony Restored by Power Trio. Yan, eto yan. April 12. Andyan ang iyong lingkod sa Jusel's Garden sa Diego-Liña Street, Barangay 7 in Daet, 9:30 a.m. That is Health Symposium. And the following day, andyan naman ako sa Labo Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. That's also a Health Symposium. Tuturuan namin kayo paano kayo mari-restore the natural way using natural products. Ayan po. Kasi wag natin sayangin yung ating buhay. Ang ating products tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Hello kay Sir Orly Del Rosario. Okay? So, paano pala kayo maka-attend dito? Simple lang. Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD retail price po. Nasa magkano na ba ngayon? Retail price 640 yata o 660 ganyan. With free lunch at pwede kayong mag-avail ng ibababa nating promo ha. Pwede kayong mag-avail ng ibababa natin na promo. Oo, ngayong April 12 Jusel's Garden sa Daet and April 13 Hills and Garden Labo, Camarines Norte. Yan po ang schedule ng inyong lingkod. And of course, sa mga taga-Legazpi, po, meron tayong gagawing free health consultation April 12. April 12. Namamali ako dito ha. April 12, 9 o'clock hanggang 4 p.m. CMD Center, NAB Wellness Center in Legazpi City. First come, first serve po tayo. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Hello kay Batsmate Santi and Sir Erwin Torrepalma. Okay? So, again, sa mga listeners natin, subukan nyo po ang aming produkto. Kahit po ako, haharap ako sa inyo, napapakinggan ako sa iba't ibang radio station. I'm a living testimony restored by Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. And of course, sa mga, pag sinabing Power Trio, CMD, the minerals, Cell Bio Food, CBF, complete nutrients. Ayan po, nasa CBF natin. And of course, ang ating Cell Bio Juice na natural fruits and vegetables in powder form. And also, we have the CR Juice. Ang dami pala ngayon, hindi na regular magdumi. Ay nako, kung ikaw ay taong hindi na regular magdumi, nako, delikado ka. Magkaroon ng colon cancer, colorectal cancer, ano pa, pwede ka magkaroon ng almoranas, pwedeng tumaas ang BP mo, ang blood sugar, hindi ka makatulog ng maayos, magkakaroon ng mga pain dahil ikaw ay kargado ng mga toxins. So, subukan nyo ito. This is really a very good product, pang-detox, pang-linis ng colon, okay? And also sa mga taong mahilig magkape, na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, oo, panahon na. Palitan nyo na ng HCI coffee. And this is an alkaline coffee
napaka sarap niya at hindi siya acidic. Oy, sa mga taong acidic, makinig kayo. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Simptomas ng taong acidic, madaling mapagod at manghina. Sakitin. Lahat ng may sakit, acidic po kayo. Maraming aray sa katawan. Yan. Organ failure. Madalas ka magkaroon ng mga infection, ubo, lagnat, sipon, UTI, tonsillitis, mga bukol. Tandaan. Ito, tandaan. Virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, nabubuhay sa acidic na katawan. Naku, wag tayong papayag na acidic tayo. Address your acidity, you will address your ailment. Yan, kaya swak ang ating HCI Power Trio. Lahat yan ay nutrisyon, alkaline. Mga nutrisyon na kailangan ng ating katawan. Contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. Siyempre, pag ikaw ay healthy, may chance kang humaba ang buhay mo. Hindi yung humahaba ang buhay natin, pero puro ka naman maintenance. O, diba? Hello kay Ma'am Inday Pateno at yan, sa Sis Mylene Omeres. Musta ka na, sis? So, yan sa mga listeners natin. As usual po, mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Yan. Ito muna ha. Ito so amazing ang kwento nito. Ay, wait lang ha. Medyo nawala. Yung nire-ready ko dito, nawala. Wait lang ha. Bakit bumigay yung aking, ano yan. By the way, dyan mga taga Camarines Norte ha. Ayun na tuloy mag-on yung aking, ayan. May ano na to. Kasi yung aking recorder, ay gamit na siya. Overuse ko na siguro siya. Kaya may time na nagpapasaway na rin. Pero eto, yan. Nag-on siya. Okay. Eto, pakinggan natin. Isang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating produkto. Good morning. Andito ako ngayon sa Cloud9 in Antipolo City because we are conducting business building seminars sa mga leaders dito. I-take advantage ko tong mga leaders na to. Ano ba ang experience nila sa paggamit ng ating HCI products? Sir, good morning. Ano lang yung iyong pangalan, address, at ano ba yung mga magandang nagawa sa iyo sa inyong family ng produkto ni Health Code International? Ako po si Danilo Ricafrente, actually po talagang ang probinsya ko at ang nilakihan ko, doon ako pinanganak sa Marinduque. Ngayon, kaya po ako napunta sa Health Code International dahil yung pong misis ko nagkaroon ng bukol sa matres. So, masyado po akong negatibo sa mga natural na yan, sa mga herbal. So, ang sabi ko, ang doktor ay makapalang libro, tapos yung mga herbal ay konti lang, pero mali po pala, no? Kasi kahit po sa noon na hindi ko kagad sinubukan yung product, minalas, inabot ng stage 4 yung misis ko.
ng cancer doon sa kanyang, naging cancer na doon sa kanyang matres, mayuma at nauwi sa cancer. Ngayon, nasabi ng mga doktor, hindi na raw pwedeng operahin dahil stage 4 na, madali siyang mamamatay. Ngayon, yun nga po mga kasabay niya na inopera at kinemo ay 3 months hanggang 6 months, wala na sila, namatay na. Ngayon, natakot na ako. Biglang dumating yung kumpare ko at binigyan kami ng isang maliit na bote. So sabi ko, wala namang mawawala, di subukan mo. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi na uminom ng CMD, yung maliit lang ang pinag-umpisa namin dahil bigay lang. Alam mo kasi nung kumpare ko na masyado akong negatibo sa mga ganito, ay hindi ko gagamitin, lalo na kung pabibilhin niya ako. Alam na alam niyo, hindi po ako bimili, kundi binigay lang. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi, inaya kami nung aming kumpare na nagbigay ng CMD sa Health Code International sa Strata 100, 5th floor. So kala ko kung anong gagawin namin, yung pala magsiseminar lang at iko-correct lang ng tamang paggamit yung CMD. Ngayon, doon pa lang po sa pagpunta namin doon sa sorry. Doon sa Health Code International, nagulat ako dahil yung misis ko, nakakalakad na siya ng maganda kasi kinakateter na lang po yun, ano? At madilaw na siya, hindi lang siya maputla, kundi madilaw na talaga. So, yun, ano, doon ko na napansin na okay na siya, gumaganda na yung pakiramdam. Tapos ay, sa totoo po, may proseso na, umabot na ng, dahil cancer na siya umabot ng 1.5 months. So, nakaubos ng miniga dose ko. Nakaubos po siya ng 2 boting 60 ml. Doon po niya nailabas yung kanyang napakaitim na dugo na mabaho. At na-plus na rin sa CR namin ay mabaho pa rin. So sabi ko, kung hindi siguro nailabas, ayun ay kakamatay ng misis ko. So ako po ay nag-iikot pa rin at ang sabi ko kasi, basta gumaling na yung misis ko, talaga ipapamagi ko yung product. At siyempre, sabi nung lolo ko, lumaki ako sa lola at lolo, huwag kayong mga ngako na hindi nyo gagawin. So ito po, kung saan ako nakarating, sa Davao, sa mga DBS na ganito, at naging isa na rin po akong reflexology, at lahat po ng aking mga stroke, kahit po yung pumutok yung kanilang ugat sa utak, ay talaga pong tutulungan po ng product at hindi po ako pumapayag lahat ng aking mga nagiging pasyente na hindi po sila gagamit ng mga product ng health code kasi yung naabot ng kamay ko natutulungan talaga at mararamdaman mo pag pindot ko pa lang. Pero pag kaya na pinindot ko yung mga spasms, yung mga laking hindi maitaas ang kamay, hindi sila makalakad, hila-hila yung paa nila. So talaga pong madaling nakaka-recover. At ang sabi pa nga ng iba, na-stroke ka ba? Sabi ng mga kakilala. Sabi ko, kita naman siguro ninyo. Sabi, kami nga nagbuhat niyan at talagang para siyang gulay. Sabi, ang galing mo naman. Sabi ko, hindi ako magaling. Marunong lang ako at may product akong maganda. Okay sir, sa nangyari sa misis mo, that was anong year po yun nangyari yun sa misis? Masyadong matandaan pero kung di ako nagkakamali, mga magti 10 years na yun, siya ay stage 4. Cancer survival na sa ngayon, kaya sinasabing cancer survival. So, okay na siya at nakakabalik na siya rin sa mga dati niyang gawain. Sir, sa family niyo po, aside sa misis mo, meron pa bang ibang natulungan sa family niyo? Marami po. Yung anak mo? Yung anak ko, Niña Rica Frente, so siya ay magto-24 years old na ngayon, 1.5 years old. Siya ay naduling dahil sa sobrang taas ng lagnat. Yung isang kasi naming anak, tinakbo din namin sa ospital dahil nagsabay-sabay yung taas ng lagnat nila. So naiwan yung isang anak ko sa Niña. So pagbalik namin sa kasamaang palad, naduling na. Sabi nga nung isang doktor, buti raw at hindi siya nabulag kasi nakakabulag pala talaga yung mataas sa lagnat. So yun ang nangyari nung siya mag-high school na.
ay yun nga ang nirereklamo kasi binubuli nga siya sa school, ayaw na niya pumasok. Pero nung pinagamit ko ng CMD tapos pinupunasan doon sa palibot ng mata, nagulat na lang kami na yung mata niya ay hindi na duling. Nag-okay na. Oh, nag-okay na. Kasi ganito ang paliwanag dyan, baka sabihin naman yung hyping o lukuhan. So yung ating CMD ay ionic siya. Pag pinunas mo doon sa mga muscle, ang mata natin kasi may muscle, di ba? Kaya mo siyang ipatasin, pababain, paikot-ikutin. Ngayon yung muscle na yun, naapektuhan nung tumaas ang lagnat niya. So dahil ionic yung product natin, pinunas mo pa lang na napupunaan yung kakulangan ng katulad ng potassium. Ano ba ang trabaho ng potassium? Di ba siyang gatong ng lahat ng ating mga muscle. Kaya yung ating puso ay nakakabomba dahil siya ay may gatong na potassium. Pero pag kayo nagkulang ng potassium, anong nangyayari? Bumabagsak at dinadala sa ospital. Nilalagyan ng potassium. Sir, napakaganda ng iyong pagsishare. Pero sa'yo personally ba, gumagamit ka ng product natin? Oo naman. Kasi ang trabaho kong reflexology o physical therapist ay napakapagod. Talagang pag meron akong hinawakan na tao na 3 stroke na parang gulay, parang gulay na rin ako pagdating ng hapon. Pero pag ako uminom ng CMD, naibalik ko naman yung aking lakas dahil na sabi nga ni Dr. Linus Follen, kaya tayo nagkakasakit sa kakulangan ng minerals, no? So pag binalik mo yung mga minerals na ginamit mo sa buong maghapon, so makukuri ka. Pati yung pagtulog mo, napakasarap. So lahat ng mga masakit na katawan mo, yung mga muscle mo na talagang napagod. So binabanyos-banyosan ko lang, tapos kakain ako, iinom ako, lalo na yung ating Supreme Diyos, napakaganda ng Supreme. Diyos kasi vitamin C siya, marami fang ng vitamin C sa ating katawan. So, at saka yung ating CBF na muscle builder, siya na napakagaling doon sa mga na-stroke o huwag na kayo mag-intay na ma-stroke. Kasi pag kayo na-stroke, naku po,
Naku po, napakahirap. Kahit mahal na mahal kayo ng pamilya nyo, iiwan at maghahanap buhay, yung mga anak ninyo, minsan merong mga anak tayo na naku, nakakaawa tayo dahil hindi kayo mapapansin, hindi kayo masilip sa kwarto, mga mamaho kayo. Maraming akong nakikita mga pasyente na talaga naman ako, sabi ko, wag naman sana mangyari sa akin to kasi lumulutang sa ihi, sa dumi, tapos tabi sa kumakain. Ako, grabe po talaga. So, mas maganda po para sa akin, advice ko sa inyo, huwag po kayo magtiis sa maintenance. Kasi ibig sabihin ng maintenance, i-maintain lang kayo habang buhay kayo pero walang kasiguraduhin po na hindi kayo may stroke. Pero pagka po meron kayong CMD, sa totoo lang, kahit 300 pa ang blood pressure ninyo, basta meron po kayong CMD, sigurado po hindi kayo matutuluyan, atakihin kayo. Pero talagang ibabalik niyo yung electrical impulse sa inyong katawan. Kasi ang katawan natin, pag wala na tayong electric, mamamatay na tayo o patay na tayo. Pero sa pag-inom pa lang ng CMD, punas, banyos doon sa inaatake, kung inaatake sa kanan. So madali lang po kayo maibsan at sasabihin ng doktor, buhay ka pa kahit mag 300 mahigit pa ang dugo ninyo. So yun po ang masasabi ko sa inyo at subukan lang po ninyo product. So yun lang ang advice ko sa inyo, huwag kayong maniwala sa sinasabi ko. Subukan ninyo yung product at hindi kayo magsisisi. Magtataka kayo, basta sabihin nyo magic. Pero lahat po yan ay may scientific base kung pag-aaralan po ninyo. Madali naman po mag-aral tungkol sa mga minerals. Okay, napakagaling na pagsishare. Kunin ko ulit, sir, ang iyong pangalan. So yun po, ako po si Danilo Ricafrente, isa pong independent distributor ng ating mga produkto ng Health Code International. So, yun po sa Bicol, meron po akong kapatid dyan sa Legazpi, sa may, dito sa may... Ayun, putulin na natin, medyo mahaba pa. Pangalan niya, Mr. Danilo Ricafrente. Akalain mo yan, ang daming mga tao, negative muna sa umpisa. Hanggat hindi nyo nasubukan, kailangan lang talagang aralin po, subukan para mapatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kahapon lang merong pumunta sa akin, ayun, nag-member nga ayun. Oo, diabetiko. Siya, diabetiko. Nang tinanong ko yung kanyang edad, 60 years sabi ko, mas matanda. Wala ako sa iyo, ma'am. Pero nagulat siya. Mas bata daw ako. Tingnan kaysa sa kanya. Kasi nga po ako, na-rejuvenate na ako. Wala na yung mga sakit-sakit ko. Masarap na uli yung tulog, di ba? Wala na yung mga synthetic drugs at wala na yung worry sa buhay ko dahil ako ay na-rejuvenate the natural way using our
Power Trio. Okay? So ulitin ko para sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ulitin ko lang, yung event na gagawin ko dyan sa Daet ngayong Saturday, April 12, 9:30 a.m. Giselle's Garden. And the following day, andyan ang inyong lingkod sa Labo Hills and Garden. In Labo, 9:30 a.m. din po yan. Opo. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD, retail price with free lunch. Marami kayong matututunan at pwede kayo mag-avail ng ibababa nating promo. And syempre sa mga taga Legazpi, yung mga malalapit dito, yan, magkakaroon ulit tayo ng schedule ng free health consultation comes April po, April 12. Sa Saturday, opo, April 12, 9 o'clock to 4 p.m. First come, first serve. Kung may mga latest laboratory result, pakidala nyo po, okay? So, ang bilis ng ating oras. Yan, dito tayo muna sa... Ay, wait lang ha. But... Tingnan natin. Mukhang nawala yung aking ipa-play. Ayan, wait lang ha sa inyong lahat. Anyway, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. So, dyan sa area ng Catbalogan, hanapin lang si MD Center at 5391, second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. CMD Office sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, baka kay Albay. Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga, Albay. And of course, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active. Distributor. Yes, no. Hanapin lang si